So yung guys, may kita yung dagito yung root. Nakikita nyo yung mga yan. Yan, ang dami guys, oh. Sa mga nakakalam guys, ano to, yung saluyot sa Ilocano. So masarap yan sa ano, sa pritong bangus o pritong isda pang sahog. Yan. O kaya labong o rabong sa Ilocano. Yan, oh, ang dami. Ang daming damo pero nauulam. Yan, oh. So kukuha tayo mga guys. Lalagyan natin ng ano, ng tawag nito, pritong isda. Yan, comment sa mga ano, nakakaalam ng gulay na to. Pero ano siya, damo. Yan, oh, ang dami, ang ganda. Yung traktor. Yun, comment na lang kayo, comment kung ano yan. Kung nag-uulam kayo ng ganyan. Siyempre guys, huwag nyo kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel, Ladimo Vlog, at saka yung Facebook page natin, Isabel Ladimo Vlog. So yun, salamat sa inyong ano, suporta. So pa-subscribe na lang at pa-share yung ating video. Comment na rin kung alam nyo yung gulay na yun. Yun. So yun guys, kakatapos lang nating ano, magbuhat ng mga kahoy. Yan. Mga kahoy, mga inuupuan ko. Yun. So pahinga muna tayo at pagod. So ganito yung buhay ng ano, probinsya. Yun, mga gulay, oh guys, ang dami. So mamaya kukuha tayo pag napagpahinga tayo. So yan yung tinatawag na saluyot guys. Masarap yan sa ano, sa prito. Lalo yung sabaw niya. So yun guys, sa mga hindi pa nakapag-follow ng ano natin, Facebook page, pag-i-follow naman Isabel Ladimo Vlogger, saka yung ating YouTube channel, Ladimo Vlog. So pa-subscribe naman at pa-share yung ating ano, mga video para sa mga hindi pa nakapag-follow. Mapapalo na yung ano natin, yung Facebook page, saka ma-subscribe yung ating YouTube channel. So yun, salamat sa mga mag-share at susuporta sa ating ano, vlog. So yun. Mag-ingat lang tayo lagi, keep safe lang. Yun, so kuha tayo ng ano guys, ng ano, saluyot. So yun guys, meron tayong nakuhang ano, saluyot. So marami pa sa, ang dami. Kapal ng ano niya, saluyot. So okay na to, marami na tong nakuha natin. Sariwang sariwa guys. So yun, hanggang dito lang yung ating video. Thanks for watching. Hopefully nag-enjoy ka sa inyong panonood. Salamat.